Ito ka ba? Ayan. So hello mga kaibigan, welcome sa elizarpala.com YouTube channel. For today's video mga kaibigan, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-live stream sa Facebook at sa YouTube ng sabay. Diyan ka lang. Okay, so hello mga kaibigan, welcome back sa ating channel, elizarpala.com. So kung bago ka dito, dapat nakasubscribe ka. Meron tayong playlist tungkol sa live streaming sa OBS. So kung gusto mong matuto pa ng mga tips and tricks, mga tips sa OBS, kung paano gamitin yung mga features niya, subscribe ka na. So meron tayong channel tungkol dyan. At meron din tayong iba't ibang channel. So kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na. Okay? So, for today's video mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa aking YouTube channel at Facebook. Pwedeng Facebook page. Punta tayo sa Facebook page ko. Ayan. Okay, so doon tayo sa laptop. At ipapakita ko sa inyo step by step kung paano tayo magla-live stream sa YouTube at sa Facebook ng sabay. Let's go! Okay, so nandito tayo sa ating Facebook page. At sa ating, ito yung profile natin. At syempre, ito yung ating YouTube channel. So, paano tayo magla-live stream ng sabay-sabay-sabay? Kasi usually kapag nag-live stream ka dito sa Facebook page lang. So, wala ka sa YouTube o wala ka sa page mo o sa profile mo. Syempre, katulad ng mga previous video natin, lalagyan natin ng link dyan sa taas. Tutorial sa OBS. Meron na tayong tutorial paano mag-live stream ng Zoom sa Facebook at sa YouTube din, Zoom. So, ibig sabihin ng Zoom, pwede ka rin mag-live stream ng Skype call. So, kahit anong application sa computer mo, pwede mong i-live stream using ito, OBS. Ayan. So, ano ang OBS? Isa po siyang streaming software. So, ginagamit po siya sa pagla-live sa Facebook, sa YouTube, sa Twitch, maraming pang iba na supported ng OBS. So, for this video, gagamit tayo ng, actually, pakita ko sa inyo yung settings ng OBS. So, currently, ang supported niya dito sa may settings, so currently, nakaset siya sa YouTube kasi nagla-live tayo sa YouTube at sa Facebook. So, pwede siyang mag-live, pwede siyang mag-live stream sa Twitch, sa YouTube, Mixer, and Facebook. So, yun yung mga usual na ginagamit natin sa pag-live stream. So, for this video, gagamitin natin ang paid service naman. Siguro itong Restream.io kasama din siya. Nakita niyo ba yung Restream.io? Ayan. So, siguro sa next video, susubukan natin kung paano mag-live stream o mag-live using Restream.io. Pero for this video, ang gagamitin po natin mga kaibigan ay ang Caster. Caster.io. So, paano bang ginagawa yan? So, meron akong account dyan. So, login lang tayo. So, login tayo. Meron na akong login dyan. So, pag sign in nyo, gagawa ka lang ng dashboard. Ayan. So, magkakaroon dyan ng get started now. So, gawa ka lang add stream. Tapos, new simulcast. So, simultaneous live streaming to multiple sites. So, click nyo yan. So, lagyan natin ng pangalan. elizarpala.com YouTube channel. Stream name. So, click nyo lang kung saan yung pinakamalapit na region meron ng caster. For our case, sa Philippines tayo gumagawa. So, dito tayo sa Asia, Singapore. So, click save. Ayan. So, once na-click nyo yung save, mga kaibigan, magkakaroon kayo ng yan. So, dashboard. Mayroon na isang dashboard. So, pwede ka na ngayong mag-add ng platform. So, yung platform, yun yung YouTube, yun yung Facebook page, yun yung Facebook profile. So, ito yung part. Dito yung lalabas yung video mo o yung live stream mo mamaya pagka connected ka na. So, add tayo ng dalawa muna. So, isang YouTube channel at isang Facebook. So, ayan, makikita mo, pag kinlik mo yung add platform, iba't ibang platform yung pwede kang mag-live. So, depende kung saan ka may channel. So, for this video, hanap tayo ng YouTube. Ayan, so YouTube.
So, connect to YouTube. Okay, I would like to connect to my, or dito tayo sa setup with keys. So, dito, ilalagay mo lang yung streaming details mo, streaming server sa streaming key galing sa YouTube. So, sa YouTube, punta ka sa YouTube ngayon, kukuhanin mo ngayon dito yung streaming. So, kung magla-live ka na, punta ka sa Go Live. Ayan. So, click mo lang yung stream dito sa kaliwa, sa left side. Ayan. Click mo yan. Naka-default siya kasi sa webcam. So, sa streaming tayo. So, click streaming. Sa new stream, lagay mo ng title, test stream. Okay. So, test lang. So, dito, no, for kids muna. Wag muna natin lagyan ng thumbnail. So, create stream. So, nandito sa next page, lalabas yung kailangan nating ilagay sa caster.io. So, stream settings. So, ayan. Usually, sa ultra low, kung mabagal ang internet. So, ito yung stream URL. So, kung makikita mo, usually, hindi naman kailangan palitan na to. So, RTMP-A. So, makikita mo, may RTMP-A na youtube.com/live2. Ayan, live2. Ito yung backup. So, wala naman siyang option for backup server. So, ito yung stream key. Ayan, i-paste mo sa encoder. Ayan. So, for this case kasi, ang encoder natin usually ay yung OBS. So, hindi natin ilalagay yung stream key dito. Mamaya, pag-uusapan natin ang OBS. For this setup, ilalagay natin yung, ayan, press mo lang yung copy. Ayan, successfully copied. Nakalagay, successfully copied sa clipboard. Tapos, ilagay mo siya dito. Ayan. Ayan. Okay. I-blur, naka-blur out yan. So, yung streaming URL, pwedeng hindi na. So, click save. Oop, hindi pala. Kailangan pala. So, copy mo lang din yan. Then, lagay mo siya dito. Pero yun din yung value niya. So, click save. So, pag kinlik mo yung save, magkakaroon ka ngayon ng isang publish platform dyan. So, meron tayo sa YouTube. Ayan, naka-off siya ngayon. Ayan. Ayan. So, pwede mo mag-add ka ng isa pang platform. Add platform. This time naman, yung Facebook Live ang klikin mo. Connect to Facebook or set up with stream key. So, sa stream key ulit tayo. So, click mo lang yung Facebook Live button dito sa Facebook page mo o sa profile. Meron din siyang ibibigay sa iyo na streaming key at streaming server. So, usually tama naman yung binibigay dito na streaming server, pero ilalagay pa rin natin. Ayan, so ito yung streaming server, URL server. Copy natin yan. Doon din naman siya pupunta. Ayan. Pak. Ayan. Tapos yung server key, copy mo din. Ayan. Lagay mo dyan. Click save. Ayan. So, nakasetup na rin yung ating Facebook Live. So, lagyan natin ang title. So, kung makikita mo, naka-gray out pa yung Go Live sa Facebook page. Tapos, naka-gray out din yung Go Live button sa YouTube. Kasi wala pa siyang natatanggap na streaming data galing sa caster website. So, next step, set up na natin yung encoder natin. So, ito yung encoder, bale, yung OBS ko connect natin sa caster. So, copyhin nyo lang itong stream key. Click nyo, copy. Ayan. So, naka-Singapore ka dapat para mas mabilis. And then, from OBS, kung na-open nyo na yung OBS nyo, so, punta ka sa settings, and then, sa stream, sa left side, and then, dun sa service, hanapin nyo yung caster.io. So, by default, hindi siya nakalabas dyan. So, show all ka. Lalabas ngayon yung caster.io dyan. So, select mo yung caster.io, and then yung server, syempre, dapat naka-sync siya dun sa setting mo sa website ng caster. Ano yun? Asia Pacific. Asia Pacific, Singapore. Ayan. So, palitan natin yan. Delete. Paste ng bago. Apply. Okay. So, dito para makita natin na kung nag-stream na siya sa caster.io, gawa ka ng isang scene, and then kung hindi pa kayo marunong gumamit ng OBS, I suggest panoorin mo yung video ko tungkol sa OBS at mag-subscribe ka na rin para mapanood mo yung iba pa nating video tungkol sa OBS. So, create lang tayo ng channel.
create tayo ng source. So sa source, kuha lang tayo ng media source, for example. So meron akong bagong download na file. Stream natin siya, kunyari, for this purpose na example, for this example. Okay? So ilagay ko lang yung video. Blooper, MP4, ayan, MP4 files. May ginagawa kasi akong video ngayon tungkol sa Beatles, so stream ko muna siya dyan. Okay. Ayan. So ito yung stream natin. Ayan. So naka-setup na siya. Pagka kinlik natin yung start streaming, okay, start streaming ko na siya. So naka-setup na kasi siya sa caster. So kapag nag-start streaming tayo, ayan, so ibig sabihin nag-start na siya. So drop frames. Ayan. Live na siya. So kung pupunta tayo ngayon sa caster, makikita mo dito naglo-load na yung media. So nakakonect yung ating OBS, and then ayan, lumalabas na sa caster ngayon. So from yung image kanina, di ba, pinakita natin yung OBS natin kukonek sa caster. Yung caster ngayon ang magsisend ng data sa YouTube at sa Facebook. Ayan. So naka-off pa siya ngayon. So usually wala pa yan dapat kasi naka-off pa. So pag i-on na natin siya, ayan, wala pa. I-on natin. So i-on natin yan. I-on natin yung Facebook. I-on natin yung YouTube. And then magsisend ngayon ng data sa YouTube. Ayan. So makita mo yung connection niya. Excellent connection for the YouTube channel. Sa Facebook, ayan, meron din. So makikita nyo yung button dito, naka-go live na siya. So anytime pwede ka nang mag-go live. Dito din sa YouTube, naka-go live na rin siya. So yun na. Yun na yung pag-setup. So kailangan nyo lang i-setup. Makita nyo dito sa caster, connected. So nagsisend na siya ng data nagsisend na siya ng data sa YouTube at sa Facebook. So again, step by step, OBS, kukonfigure natin yung settings to connect sa streaming na caster. And then yung caster, magsisend ngayon siya sa mga nakakonect sa kanya na service dito. YouTube connected, Facebook connected. So nagsisend ngayon ng caster dito sa Facebook at dito sa YouTube. Yun lang mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Sana magkita-kita pa tayo sa susunod na video. Marami pa tayong tutorial sa OBS at live streaming. Kung yun ang hilig nyo, marami pa rin tayong topic dito sa channel. So click subscribe. Kita-kita tayo next time mga kaibigan. Okay, see you. Comment kung saan kayo madalas mag-live, sa Facebook ba o sa YouTube. Comment at kung ano ang topic ng yung video. Okay? So comment, nagre-reply at nagbabasa po ako sa lahat ng comment. See you. Connect lang. Let's connect, YouTubers.